Charot! Ayun, so, kamusta naman kayo guys? I hope everyone's okay and healthy, know what I mean? Yun, so, magko-cooking na naman tayo kasi namiss ko mag-vlog dahil yung last vlog ko is travel vlog papunta sa Zambales. Ayun, sobrang nini-enjoy ko kasi yun. So, start na tayo, magluto na tayo ng Notyourordinarylumpia. Ayan, so, ready na ako. Sobrang excited ako gumawa nito. Nakita ko to sa TikTok and sa kay Ninong Rai sa Facebook. Ayan, so, excited na ako. Masarap talaga. Gagawa na ako sa sarili ko. Yun, tara na, mag-start na tayo! So, let's start this, bish! Let's start tayo. Minced onion. Grated carrots. Minced shrimps. Or chop. Basta yarn. Then, salt and pepper. Yan. Tapos, more halo lang. More halo hanggang mawala yung sakit. Charot! Yan. Tapos pag okay na, yarn. Lalagay na natin siya sa lumpia wrapper with the shrimp. Yan. Then, ito, may nakalimutan ako isang ingredient pa. Yung itlog. Egg. Yan. Parang mas malambot yung laman sa loob. More halo lang. Hanggang maging evenly distributed. Charot! Yan. So, halo lang ng halo. Hanggang mawala yung sakit. So, after nun is, lalagyan na natin siya dito sa lumpia wrapper. Kasama yung shrimpy. Yan. Balot na natin. Yan. Ganun. Lagay yung pork, shrimp, carrots, onion, yan. Then shrimpy. Then, yan. Yan. Parang nagbabalot ka lang ng beef. Ganun. Yan. Hanggang matapos lahat. Sarap kaya. Aamoy mo na yung shrimpy. Yung lansa ng kahapon. Lansa ng kahapon. Since tapos na lahat, i-fry na natin siya. Maganda siguro kung deep fry. Pero, syempre, onti lang yung oil ko. Perfect na din yan. Sizzle is real. Dapat maging golden brown siya para luto na. Para maluto din yung loob. Perfect. Ganun. Ayan. Oh, lapit na. Lapit na masunog. Charot. Ayan. So, perfect na. Luto na yan. Lagay natin sa strain. So, there you have it. Tapos na yung lumpia natin with shrimp. So, masarap siya. Kasama yung sweet and chili na sauce with coriander. Yan. Perfect na perfect sila. Yun, try nyo na din. Ayun. Thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo. And try this. Sobrang sarap ito. Bye!